Go. Go. There. Now. No, not there. Not there. Be fast. Saan ako dyan? Sit. Down. Come on. Okay, good job. Good job, boy. Good job. Okay. Sige, natulog na ulit. Nakaharang ka kasi doon sa tuntungan. Sige ka dyan. No! Go back tayo, go back. Sit. Down. Okay, good job. Naman ulit, ha? Junior! Skincare ointment ito. Hi guys! Samahan niyo ako. May pupuntahan tayo ngayon na workshop. And hulaan niyo kung sino yun. Mamaya. Victorino, sister-in-law ko si ate. So, dito pa kami ngayon sa condo, pero hindi naman ako nakikita, diba? So, ayun na nga. So, si Victorino, siya yung nagpa-workshop sa aming galing. And, narin si Strabucks, diba sila? Yeah, galing talaga nila sa Victorino. So, ayun na, ayun na. Hello guys! We are here at AV Masterclass 2018, yes. Section 3. So we have another batch on August 11, but the slots are already filled. I'm so sorry guys to those who haven't
to those who registered for August 11, but we couldn't accommodate it kasi it's full na. So we have the next one, which is on August 25. So yan, kakatapos lang namin here at the masterclass, and we are just taking selfies and having our food prepared by STRATI household. So yun, matching tayo ng orange. So guys, mag-subscribe kayo sa channel ni Miss Ana Victorino. Thank you. See you. Thank you. So hi guys! Nandito kami ngayon sa sa workshop ni Miss Ana Victorino. So ayan, kumain kami, may pakain si Mayora na mga desserts and pastries. So i-like din sila sa sa STRATI House of Cakes po. saan ba to? Sa Facebook? Yes, Facebook and Instagram. Teka, nakikita mo siya. Focus please. Focus please. Ayan, basta po STRATI House of Cakes. Sige, ililink ko na lang doon sa description box. Thank you, ma'am. Ang sarap na nila, nung carrot cake ba? Yes po. Ayan yung carrot cake. Ang sarap ng carrot cake nila. Yun, try na yan. Magkano ba yung ganyan? Isang slice ba? Yung po, binibenta kasi namin siya ng isang full. So, ganun po. Nasa Instagram naman siya. So, you can search po for our products. Deliver ka? Yes, we do deliver through Lala Move or Grab Express as well. So, yun. Thank you po. Sige, kung gusto niyo tumaba na katulad Yes. napakasarap ng aming desserts. Maganda ka na. Masaya ka pa. Okay, Ganon. Okay yan. Sige, kayo ay mag-ano sa IG nila or sa Yes. Facebook. STRATI House of Cakes po ulit. Thank you. Thank you. Thank you, ma'am. Good morning! So, ano po, today is July... Anong date ngayon? Daddy, ano bang date ngayon? 30 yata. July 29. 29. Ano ba yan? Disoriented sa sa date. So, ngayon ay July 29. Tanan. So, kahapon, ayan, andyan kami sa seminar ni Miss Ana Victorino at linggo ngayon. Pasok daw ako sa loob ng kwarto. So, ayan, tutulog pa yung baby ko. Ayan, masyado kasi ako maingay na yan. Actually, pinapasaya ko lang yung sarili ko. Dapat hindi kasi ako papasok ngayon. Kasi linggo nga naman, ang dami kong planchahin, ang dami kong gagawin. Tapos mag-edit pa ako ng vlogs and tutorials. Kaso, ayoko na mag-comment. So, ayun na nga, bibihis muna ako kasi nakatwalya lang ako, no? Ayan, no? Tuwalya lang ako. And, guys, ako ng Tesla ko. Tapos, gulabals na tayo sa Starbucks and pasok na tayo sa opisina. Today, Sunday, ay mahabang araw para sa akin. And I'm so stressed. Very, very stressed. So, ay, good morning, baby cat! Inuubo. Good morning! Like, so, mamaya, mag-ayos man ako ng sarili ko, ha?
Mighty glad to see you. I'm love. In love. Mighty glad to see you. Natin to itong pinaka-dot, tap, tap, tap. And then,
Dito na ako ngayon. Yan. Ito na po talaga yun kasi iba kasi yung lighting doon. So, ito na yung makeup ko ngayon. Medyo hinaan natin yung ilaw para makita nyo rin. So, yan. Yung mata ko. Diba? So, bibis na ako tapos, sure ba na tayo? So, magandang hapon kasi ang oras na ay... Anong oras na? Yup! Magka 12 o'clock na. And, andito na ako sa opisina. Medyo pinilisan ko ng pagdadrive para let's do this. Trabaho na tayo. Trabaho. Para mamaya, edit. Hindi ako nakapag-upload kahapon kasi may pinuntahan ako. Makikita nyo kung saan or siguro na i-post ko na. Ganun siguro. So, yun. May pinuntahan kami kahapon and, yan. Tambak na naman ako ng gawain and I have my, coffee. Yan. I have my coffee today and, yan. So, I'll see you guys a bit. Bye! So, just in case, you knew na I am so stressed or you are guys so stressed. Ano yung mga bagay na nagpapakalma sa inyo instantly? Ako, aside from yakap ng anak ko, yakap ng asawa ko, or instantly, kasi hindi ka naman pwede pumunta agad-agad sa mall para bumili ng makeup. Well, said a river, please, I need shelter in the building where I found sand and cactus with the man. I have no friends, just a horse with energy. As they found it. Oh, wait, stop. Let's call again. My Kent is singing. Have you heard it? Yes.